Mga patay na tatang nilo. Nakuha sulo, sila nagkuha niya sa hangin, kaya mapumahan man. Hindi ka katagab. Hindi sa katagab mo tayo. Bisa di mo nagtabi nung tanong yun. Hi guys! Ako na po din si Flor Dilisa. Welcome to my channel. So guys, sabay pizza ron. Kuan ron ka na tumiog mabini. Kay kasi kapag na Denmark guys, kay gikan sa boarding house, gilamtan anja. Di kun sa kapanimaho. O nag-o ko guys. At tumiilas Dr. Salang. Kasi nakatut sa Dr. Salang na alas sa Mabini. Sentro sa Mabini nja. Nagmotor rami guys. Na guys. Tiya guys, daan namin sa ilang clinic. Maraming kalagang kasok pasyente. Tiya, ako naman guys, agwatan mga gazin guys. Mazo galing guys sa gabana, haman-haman na kay alas 11 na hapit. Agwat gazin mi dari kay isip pag mabalik mi kay lazo-lazo basta pwedeng mabini sa Alicia. A few moments later. Tiya guys, kalos ginoo nakaulit nami. Pamipin ito, alauna na hapit. Ang gatasan na. Anja guys, agita dahil sakit guys. Allergy ko no. Dang ilong. Anja guys, takang kazog tambaw upat ka klase. Duha ka vitamin. Sana po sana ipislit man siguro na siyang ilong. Anja, arang ka maazo ka ng doktora guys. Mao na lang kazog pasyente. Anja na upat ka klase. Anja kada tambal na azoy si Jai suwat. Ugun saan pag-inom. Mao di siya ka magdibog. Hay mong unahan na nag-inom. Kuhaan na sa dugo. Jan! Nagnaran mo kuhaan na. Oh. Gilis, dami. Nagpapalay chicken, mas pangunan. May chicken? Naku na yung chicken na. Ha, nay? At sari. Masay, ano ba? Kaya pa niyo ito guys. Sabi nga nga niya ng kamala. Kani, kada alas 7 before matulog ko ni, alas 7 p.m. sa matulog, jaka ni, Paano ba nasi buntag? Ang saras. 7 buntag. Para 7 buntag. 7 buntag, alas 7 buntag, ja. Ka-record, kani vitamins ko, 1 capsule, 7 a.m. Dapat lagi mamahaw, ito alas 7 lagi. Ang magasipin sa din. Kung Wag ka rin ay, oras kang uwi. Straight. ha? Sulok-sulok ka, buko na gini, 1-8 ka lang. Sabi ko, tapos nila ka mag-iarang hospital. Masaya. Mga sapo sa lang. Apa ba? Mga tanaw ko na, upo ka na. Kanang mo para sulok-sulok. Kanay nakasota, basi ko kayo na baylo. Kada sobre ang natambaw. Kada sobre nilabtan ng gawa, kada may sobre. Ang tudo na kada sobre. Mga klase o di makalipat. Sodium chloride. Eh, Mari, kasama na. Tawag lang. Mari, Instruction dia. Hello? Kira ako ka kilo, dara. Sa zero? Doon dia lagi tak kasi mo ni. Kung sino, pero makasino tawa kung si Panimot, guys. Mga nag-uho ko kay Ino ko. Mga tagal-tagal sabi ko sa bilang tama ang gilas doktor. Ako kakakuan na to sa nang ilasa lang kay grabe na nga nagtao. Nagtao Kaya ito. sobre, ara na dyan ang tampon uli. Kaya 1 capsule na. Umana ko sa goda gina alas 7 man. Buntag. Vitamin C maneri. Hindi ka rin anak. Nasiti sa buntag. Diyan yung instruction daan eh. Nasiti sa buntag nga po mo dyan. 1 Spray capsule. ka daan ha. Duha na na yung mga nasiti sa buntag. Duha. Pagka kanina yung sobre sa kuwan, ang po na ibutang. Kaya nung di mabalo-baylo. Akan eh. Kanigagmay. Kadong matuog ni. Akan na ba? Di mo malenggi buon. Harap Ano sa. sobre na? Kanigagmay. Nagkagabi eh. Na, makaya nga na. Gusto ko mga. Nakakala rin ko ano mo lang. Kana. Ang daka na eh. Ano ko ano mga kapil. Paano ba na? Ako na ba kinakam ko na. Akan eh. Saan man na? Kana. Saan man natin kapan? Spray kada ganang bawara, hindi ko man nagkan. Spray lang ko na nila bigyan ta ko ganang bawara. Iso na ba ito dati? Kaya guys, apa yung palit pa sa buloy ah. Kaya pang-pang ko na COVID. Ayaw kuhan. Pinagkilo nga. Kalamansi ha. Pero ba ta? Na guys, kalamansi. Lahu ko ba si Ring? Nakaw ng kalamansi. Hindi ni kuan. Sila-silanan. Pagkakas itong bahay sa sabunan namin. Mukhang po sila na. Kasi ibaw na nang sarado na. Isa sa kanila ibang sa ipaplas sa sarado na eh. Ano nagbalik sa puling house?
naman ay kajak pa nila ilakuan na isa lang na Dito sukan. Dito sukan kay sukan magdugo. Kuha man lagi kuha tanaw resort sa dugo ma. Kana din sobre. Ang samang ka. Apa tayo yung gigan mo? Paano okay na? Okay ra. Niya sobre niya. Di mo nang kuan. Nga harus sa tao kasi ko man problema sa dugo. Kan orang ng dugo. Kuan di ay gasa lang di ay be ag isang tambal ano 1.8 man. Hindi ako na nakauna. 60 lang maso ang pura po daw, dami lang nagtao. Si BC day 250 dik si BC. Mo niya kadugang si BC mo na. Step up dugo. Tarang dugo kay si Mako may naman ng dugo. Kung mag-inom ni mo, ang imong giinom, iyo sa sobre, hindi ka makawa. Hindi mabay-nubay nung ganun. Nanay, baka na dyan nag City nay. Kaya dyan nga City tambok, di na pwede mag-ibakan ka sa kukungan sa isang bunita di ang nanay. Butang mo na isang bunita. Hindi na babalik ko din house. Kaya kuha na dito. Nay. Maming. Chicken naman lagi ko na, avocado. Kadanda ng kainit ko, mga panakaitaan mo ang daldan. Mami. Diyan man lagi na ko, di oh. Ito ilas po mina. Eh, hi guys! So, nanay mo sa dan. Tay chicken, salamat dahil marami. Kaya po kami mananong. Hanap pa to dahil. Hanap pa to na. Alam mo yan. Kakanta din mo tay chicken. Taba, Ming. Guys, ito, kiliputan. Magway na atang. Masakay. Sabay kwas doktor. Di ko ang dugo. Maglati. Doktor. Kape. Pang ko na isang kuhan. Isang... Duga lang, dandana. Di, dugan na isang sakit. Isang ka lang na, isang ina na. Pungahan di isang mukan. Madaway ka lang mukan. Iniwang bitaw ka. Yung mga patay na tatag lilog. Nakuha sa mo, sila nagkuha ng tigan hangin, kaya pumahan man. Ang lipas-lipas sa tao. Tulisig matabansos ka na lang. Tambaw, yung kaon. Dati mamahaw, mamahaw, timpla mo naman kayo na ipang, Dahil ka, hindi siguro, hindi pa kumakadun, napitasan na siya, kaya luto, ano na. Ano na kayo? Hindi. Ay kang panunod dyan. Kada katambaw tayo. Up. Di ka katagab. Hindi. Di isa katagab mo tayo. Sige, hindi ka ganun kayo, Hindi tayo? Ay ano kang panunod ba? Magpamanod, Pilas ang babang tabang tanan. Tigmanok tabang. Kaya sa? Kuan di kapan ba di kasi kung say mabawas mo kita. Hindi naman ano. Tamo na. May kasa tayo, may panday ka, may kwarto tayo. Paanda, pag dyan ko na. Ano kasi itong ginakabas? Ayan. Tapos yung nasa sa gamay? Dug, sila magkaon. Tapos muna na. Ako na, lipas-lipas ikaon. Ano po pasyente na kan? Baga na. Muli mang tao, may kanahan. Tapos wala mo, nagsuat din eh. Mas pa niya, interesting eh. Ngayon, bata emergency, o dawat pa. Gusto mo sakso, kaya lang nagdisi na mga bata. Pon pa, 2 weeks pa. Puro abang may anak pa. Ang doktor nga, emergency di din eh. Emergency hospital, sa puno. Hindi ko pa makasama. Makulinti. Bata pa. Magkakanak 2 weeks pa. Nag-iso na ginawa. Nakasama. Pulmonya na to. May bang inanakman. Pulmonya lagi. Nakatambak kang masik. Tanong na na, nabi? Ano ba sikon ba? Tanong na. Ikaw tanong mo. Ang di pa rin kung inform may mga liso kay. Pagkita ako doktor. Teka lisong na unang natukal lisong na lubong nga mo na. Ikaw lubong dito. Sa tay? Sa hospital. Ginuwat na sir, kaya siguro tipo pa mga hadas ko admit. Ginuwat, ano ba kasi kampon? Doon ganito kamahan, yung pwede bang masingit, yung nag, kung nga, kung emergency galing, di pwede, di din eh, kay clinic ka. Yan bitaw, emergency hospital dyan. Agad ang badan yapon. So, Huwag mo tuyo.
Ya. Yang suka gitu. Kami nga ba galis siya? Brinyaw, clinic, doktor rin tao. Virus tong gikuang dugo na ganama. Itong laboratory. Ba, pa sa ikaw sa dugo tay? Para mahibawan og na ba infection siguro. Ang sa to, bay, kagaw. Kuhag dugo kay kuan kuno. Unsay hinungdan sa hilanat kay makita na sa dugo og unsay hinungdan sa isang paghilanat mao to. Para makapilanat. Wala man yun tiyo, nakandyan ko. Mga tulor kadlaw katong una dani hindi pagad pa ng pigilaran do kadlaw. Yun ang imong mata-mata ng hurutan na, batay gulas ha. Karena para ilanat, hindi na buhat mo 3 times. Hindi, nasay para, parang i-spray na, pag-iya pa ganun ka oras ha. Mapupukira na, alas 7 na eh. Magbuntag na eh, alas 7, nasa alas 7 2. Ito na. Nako. Kasi tayo, nawadan mo sa kuantay, nawadan mo sa panasa. Sa ilanat? Ha? Wala sa ilanat ron. Gisang kuanta, gisang... Di ba di gisang kuan, ilong. Allergy ko na nga si doktor. Diya guys, kanito nga bala nga video karon kadugtong disinagi ng vlog. Hala mang idugtong danhi kay tayo mong pag di na i-upload nga video. Kaya nang taasa lagi ito sinagi ng vlog. Tiga na itong danhing tanaw sa kaagi ni John Mark sa gamay pa. Kasi tiri man lagi danhi ni John nagbantay. A few moments later. Ito sa mahal si Kuman. Maganda nga na, parang nagsimod. Mag-imos to. Di pa sa katugong ka doon. Kasi tiri mo, maganda. Gwapo man, himos. Ang isang naong lagi, puro giganahan na gaso. Di ka hawid sa sipa. Nanay. Lagi-lagi ito sa puro sa gamihan pati. Di, habit na gidza. No galing hangi wawaling ba? No na. Ay do ano ba? Bawal. Bi. Bawal. Ay, ginawa ko. Putong din anak. Grabe to brakad ko ta. Nagana si Christine anak sa balkon. Si Tiri, wa namin siya, pero nakakanak ibantazan. Upig pa ko ako kabantay. Gian. Diba? Diyan. Mary Joy. Kay Mary Joy. Matari kay Mary Joy. Jijin. Kung bantay ni Nguan. Pag-isura ka Manila, anak Jin. Ka sa natin. Puli mi. Si Tiri may kanakanak ibantazan. Nga bata, di na naman minja. Kana. Dandan ay isa. Iyan pa di ay. Aliana pa. Ang di. Mga nang sili. Tama nga naman sa una. Tukar sa liyan ng siling pato kung sili. Tutong pilar. Ay, gusto sa bag. Kami gila yun. Pila ka buwan? Buhat pa mo. Walo. Batuig. Aning balik, kasi Tiri, alas sa Manila pag. Walo ka po. Saan yan nag-ibisa niya? Diyan ko ito. Insa, si Tiri, kapay ka gusod-gusod. Kami. Doon kay. Nagkari, kagalaga Tiri. Kuya, di ka Tiri. Sa kabis mo, hindi sila ko tiri ako. Baka mo sulit at sulit lagi. Hindi pa ko lang ko. Karamilo na punta. Nag-ibigos ko ang gamay. Isang-isa. Kamamay, lapit sa alturas ko ha. Pana diha, community. Di na sa kataratan na di ko lang tanong ko rin ako ng iba. So, una mo nila magbidaan. Idugay man sisa. Ah, di na Tiri ka apil, kalingawan. Ay, ito naman sa ikaw. Bigyan mo na sila. Mga pa nun eh. Bigyan mo sila. Daw na yung disco. Masay po doon patungkol na dyan. Mo na steering mo na maming. O anak, inigba ko na ako. Ganyan po. Inigbawa na ko. Mama Tiri!
Halaloy. Mayroon po. Hindi ka paris kumaw na magkasayag. Hindi ko ako basketball, hindi kapon. Hindi kapon. Kasi ba nun? Wala basketball no. Ara mo bumukuha na ito ni Jab Jab ito para mo bukakit. Dati pa na pakurta pa kay Borang na nasinsuhan. Katong na. Katong na putod. Eh, kamong to. Katong na disgrasya. Pinasinso ba na kayo dyan? Nulabi ha. Nga. Sinso kay. Anak niyo mo, ito magi. Babag. Ako hayat kay. Giba. Baba Ano man yun? Buang na. Pag-agi sa. Sinso nga na. Motor. Asin na nasangit. Barok. Kagapon Yan mo. ako masasatisig doon. Sa motor, pero wag ganda ng sinso. Pagdagat motor. Nagata ng motor. Gasin sa kahit na na. Sa bigat si Dandan nila, nagputol ko bilang Sanina. t-shirt nga, dam to silver sa nila. Pero asa na samad. Huwag masaman. Pagbago kay. At ang mga kagdanos list. Ito lang ko Japan, ito sa anting yung nasinsuhan, kay ganda ng sinso. Kasapan ko. Kasapan ko pas Manila sa una radto. Tumba ko. Kapit na mas. Nila pa hirap. Nako, nga na. Bakit na mas. Nako, buwan. Agita. Pagbiran na. Muna nga sa. Pagbiran na. Huwag mo na kadugo. Grabe ang karin na sapad. Nag-isip kita. Nagdasan ka sa isa. Nag-isip. Ang season nga, naisipin din eh. Karang na ko. Naisipin. Puti ito. Puti sila na. Katong panahon na to, pag ko naado na to, kudapan pa ko, karon ko to kudapan, ja. Mali ang pag nagtawag kay nila, mong naputod ko no. Pagtawag pa dito, natumba ko dason kay nila, nasamad na putod sa sinso. Kasama ito nga ito, Day. Masama ka tukong, barbar. Nakuha sa isa, nasamad to sa putod, dito kay sinso ay. Diyan kasi magpadala sa kuto, patag mga na. Sa bigan, naging Dandan. Huwag mo sila nabawag-hawid.